Mavic Mini. Mahina ang sound, maganda quiet. Natry namin mamaya ang Spark. So mas maganda ang flight qualities ng Mini. Super nice. Yan naman ang Spark. Ang ingay ng motor. Damang-dama mo ang difference versus sa Mavic Mini. Pero ito maganda ni Cinema. Cinema, ayaw ka banggayin ha? Alam din mo ito. Ayaw niya banggayin si Nico. Kasi may public avoidance. Yun yung harap niya. Yun yung kagandahan nito. Okay. Hindi ka mabangga.